Okay. Gagawin naman natin ngayon is use effect pa rin. Pero this time, dito sa may login, sa may validation, gagamit tayo ng use effect para every keystroke na gawin ni user, pina-validate ng system natin. Ito, ng project natin, ng small project. So, gamit tayo ng use effect. Put mo na rin sa use effect dito. And then, dapat, pag gagamitin mo sa use effect, laging nasa loob ni function component. So, ngayon, use effect. Yung use effect, kailangan niya ng dalawang parameters. Yan. Ang una is yung function. Pangalawa is yung dependency. Doon muna tayo sa function. So ngayon, sabi natin, diba, gagawin ito yung mag-validate ng email at saka password. So yun yung gagawin niya. Dito lang na. Dapat dito siya sa baba ng mga constant natin para organize. Dapat ng constant na sa taas. Yan. Yun ang kailangan gawin. So, andito siya. Ang validation natin, nandito sa loob nitong email handler. Email change handler. Or pwede rin naman dito sa may okay na. Set form valid. Set form valid. Siya lang yung nag-iisa. Set form valid. Let's check. May nag-true siya. So yung nakunin natin. Lalagay natin sa loob ng useEffect function. This time, ano yung gagawin? Hindi na siya event.targeted value kasi wala na tayo dito sa loob nitong mismong function na to. Ang gagawin natin, set email. Ito yung gagawin natin, enter email na. Yung pattern na. Entered email. Oops. Yan. Entered email includes, ibig sabihin din sa entered email, kung meron bang at symbol. It will return to us a boolean if it is true or false. And entered password that key. Yan. So, let's console lang. Lagay natin validation triggered. Oops, ayaw. Ayaw mo mag-console lang dito. Okay, hits. Walang mag-console lang. Hindi namin ito. Validation trigger. Dito natin kailangan ng dependencies. Natin kailangan ng dependencies. Sabi nga, si useEffect, kagana siya kapag unang nag-reload yung page,
si useEffect gagana. Pero sa mga susunod, hindi na siya gagana. Unless, kapag yung dependencies sa kanya is nag-update din. Which is now, gagawin natin, yung dependencies niya is itong state na to, entered email, ito, at entered password. Kapag yung dalawa na yan na trigger, nag-update yung state nila, matik din si useEffect aandar. Ang ginamit natin is entered email at entered password. Si entered email at entered password, ginamit natin dito sa input field. So it means na every keystroke ni user, pipitik tong useEffect natin at magko-console log na triggered, validation triggered, at mag-validate siya. So let's try. Let's save. Okay, nag-save. This. Login. Simple login and open the console. Uy, nag-validation triggered na siya. Kung yun nga muna pagpapansinin yung mga pula-pula na yan, hayaan yung muna, basta yan, nag-validation triggered. Kasi nga, gaya ng sabi ko, sa unang reload, sa unang re-render ni React, gagana sa useEffect. Pero sa mga susunod, hindi na. Gagana lang siya unless nakapagka yung state na nasa loob ng dependencies ni useEffect is nag-update din. Okay? Delete natin yung console. And let's try. Tayo na. And then A. Diba? Validation triggered. C. Validation triggered. D. Validation triggered. Yan o. Kung ilang tinatype mo, ganyan din yung lumalabas. Nag-validation triggered din siya. Ganun din dito sa mga input password. Nag-validate din siya. So, ano ba yung pinapoint ko dito? Pinapoint ko dito na si useEffect ay pumi-pitik or natitriggered kapag ka yung dependencies niya is nag-update, kagaya ng ginagawa natin dito. So, yun lang. Meron pa tong susunod na phase ng gagawin natin. So, keep watching. Thank you.